Welcome to Amsterdam. You're missing out. Life change. It's really life-changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. Good morning, titas. How are you? How are you, titas? Good morning, titas. Kumakain na siya ng sandwich niya. Inayos ko na din po ang buhok niya. Magandang morning. Wala pa tayong ligo. Si Ruth ay naliligo ngayon. Kumusta po kayong lahat? Welcome sa new video. May muta pa tayo. Isa rin ako. It is. Kain tayo ng Wurstenbrood siya. Ako'y lumalaki na naman po. Galing sa Pilipinas. Hindi ko pa na-lose kasi kumakain pa ako ng kumakain. Breakfast tayo. Ano to? Wurstenbrood siya. Ayan. May meat siya sa loob. Malasa siya. And I have coffee. Are you done? Mama, Oh, weet je wie die ballon heeft kapot gemaakt? Papa. Oh. Are you done with your sandwich? Yeah. I already drink water. Okay, but put away your stuff. Oh, your plate and your cup. Nagwayo. After eating, put everything on the counter. Okay. Tuwing handa, alsjeblieft. Put down your owl. Duha ka kamot. Duha ka kamot. Watch out, there's water, ha? Be careful. It's gonna spill, ha? Sige na. Kasi minsan nakakalimutan nyo yung mga tinuturo. Kailangan mong sabihan ng paulit-ulit pa para talaga hindi makakalimutan. Makalat po yung bahay kasi ano pa, pagkagising na namin. Tapos hindi ako makapaglinis ngayon kasi we are going to Efteling. Ang tagal ko na hindi nakabalik dun. I can't remember the last time I went there. Siguro mga over a year ago. Considering na si Anna at si Ruth palaging pumupunta doon, diba? Kasi may ano sila, may subscription. And it's not too far from our place. Mga 30 minutes lang. Yung ano pala ni Anna, yung parang style sa ano niya, sa mata, under sa eye niya. Nag-ano na po siya. Parang, sa Bisaya pa, ni buto na ba? Para kasi siyang may mata na. So, lumabas na yung parang nana. Oh, yesterday, nakiparty po kami kila Sheila. Nagpalitsyon si Madam Sheila doon sa Dinbos. Pero, hindi po ako nag-video kaya ang dami nilang bisita. May mga nakilala din ako mga Filipinas doon. Hindi ko napakita yung lechon nga. May lechon si Sheila. Tapos hindi na ako nakapag-video. Picture man lang. Basta ang saya. Kasi nga may mga Filipina akong kaibigan na nakilala ko through Sheila na matagal ko nang hindi nakikita. So nakita ko sila doon kahapon. So masaya din naman. At ako'y kakain na muna and mag-aayos after ni Papa. So, balikan ko naman po kayo mamaya. Enjoy po kayo sa videong ito. Anna will meet. Jij nog geen croissantje? No. You said no. Ja, maar... I will get this one. Ja. You want the cookie bar? Nee, dank you. Hi, titas. Ready na po kami. Pero nag-drop by kami dito sa Spar para bumili ng mababaon doon sa Efteling. Ano lang naman, croissant saka cookies, chocolate, yun. And we are ready To go. to go to Efteling. Are you ready then? Yes, yes.
Tapos we're lucky with the weather today. Hindi siya ganyan kainit naman, but if you're in the shade, malamig. Kasi temperature today is between 10 to 17. Okay. That's okay. And nag-start ng maglabasan yung cherry blossoms. Isa tan house of it. Yeah. Ayan. Nag-start ng maglabasan yung driving off or parking. You have to wait. Down. You're the one who Do a has to wait. special maneuver, you have Yeah. to let everybody go first. Yeah, klopt. We're here. Fantasia! Woo! Hallo allemaal! Snel, deze kant op! Ay, pen. Weer erheen. Ngayon lang ako nakabalik ulit. Ang ganda ng hotel, no? En? Ayun, si Red Riding Hood. Finally, nakabalik na ulit. Busy ngayon, pero malaki kasi sobra din yung park. So, let's see kung gaano kahaba yung mga pila. Duha okay at kaayo eh. Sana bye na. Hallo, hallo. Papier hier. Lekker weer vandaag. Lekker weertje vandaag. Ja, lekker weertje vandaag, hè? Papa, hoe zeg jij dat? Wat? Oh ja, daar. Daar kunnen we niet in. Eerst gaan we naar de droomvlucht. En daarna? Daarna? And that's actually next. And the latest one to go to the show. Zullen we naar de Ravelijn gaan? It's not anymore. They Oh, nee? gonna change that one too. Oh, oh, And jammer. in a few days they have a new attraction, especially for kids. Trein komt ie aan. Oh, mooie bloemetjes hier. Papa, Mooi bloemetjes gaat. papa, kijk. Echt mooi. Is het wandelwagen gemist? Nee? Pa. Naar de schoenmaker waar het licht gaat. Dus hij zegt, als zij de overstap naar de wasbak maken, wil ik er Daar gaan we. Gaat Ik kan hem ook zien, ja, knuffel. Anna.
na tayo sa Dream Flight. Dito naman tayo sa souvenir shop. These dresses and also this one here. Nice, eh? Ook mooi, Skat. Die? Die is echt mooi. Like 35 man, eh? We are so lucky with the weather today. Kasi nung mga nakaraang araw, ano po siya, maulan. So, mas comfortable ang weather natin today. Punta tayo sa play area doon. Mooi, hè? Zo aan het draaimolen op de speeltuin. Nou, ga maar eens kijken dan. Geef mij de glas, maar doe er niet open. Maar... Kami lang dalawa ngayon kasi nasa ibang show si Ruth. Ha? De rode lippen van de Ara. Een beetje. Want nu ik weet dat jij er bent, door de wals nou. Ganda ng flowers. Yeah. Zo mooi, hè? Nasa theater na po kami. Ito, Efteling Theater. But we are waiting for Ruth. Kasi si Papa nasa ibang attraction siya. Pag kasi silang dalawa ni Ana, hindi siya ano ng ibang rides. Kaya wala magbabantay kay Ana. So, clean your stuff. I want to clean your stomach. Because there's agby. Don't play with my phone. Yan, nasa kainan na po tayo. Naghihintay kami kay Ruth. Nag-order siya ng order si Ruth ng fries tsaka dali, babe. You still have strawberry here. Mooi, eh? Nagpa-lipstick. So pretty lang. Maar jij is veel mooier. Akala niya kasi wala akong lipstick ka. So, di ba, syempre, puti siya. So, mas obvious yung Maar welke vind jij het mooiste? Jou of voor mij? Van jou. Kijk, laten zien aan de titas, babe. Mag ik zelf kijken? Wie is dat? Dat. Ayan na yung pagkain natin. Sorry. Ana, beetje opschrijven. Ana, opschrijf. Ayan na yung food natin. Ja. Lipstick. Nou, maar lekker eten. Kain. En moet je eerst eruit halen, kom eens. A few moments later. Yan, nasa show kami. Pero during the show, bawal yung video. Had jij nou een vipbankje? Ook gedeeld hebben voor het anders. Ja, maar misschien doen we dat niet. Ik heb net toch al vroeg gelopen. Stroopwafel. Lekker met een Mickey Mouse.
Si Ruth at si Ana bumibili ng para sa mga kalapati. She's gonna feed them. They're scared of you now. Niet er dichtbij lopen, hè? Doe maar gewoon één gooien. Ja. Ana. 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 Heb je op je arm? Tatoeage? Sige na, let's go na. Papay swimming. Zie je nou? Hey, die zullen toch wel iets snurken. Looks good. Ito yung sa season ngayon, bago. Truffle with truffle mayo and parmesan. Tama met mama? Hi, titas. Uy, nagkabulingit. Dito na kami nakatambay sa may Mama, it is mga over. puno o dito. Mama, it's over. Ha? The lipstick is over. Nabay na. Kasi si Ruth andun sa attraction niya. Hindi namin kaya ni Ana doon. She's too small for it. Eto. Kabulingit na ng bataan eh. A few moments later. It's Magalit.